ako dito sa Ekikaya at eto po yung sinasabi namin kanina na bagong promo po nila na Model 5. Ayan. So, ma'am, ipakilala mo po yung bago nating promo dito sa Ekikaya. Yes, ito po, available po yung Ekicam Met. Pwede siya sa birthday and any occasion. Yes. Ang ano niya lang mga 10K to 15,000. Opo. Pwede na siya sa 30 person hanggang 50 person na siya. So, lagi ko, ito na bill. So, ilang person po ba yung ano natin, yung pwede dito sa Model 5? Ito pwede sa mga 30 to 50 persons. Okay. Yes. So, yung mga kaibigan na yan, at eto po yung bago nila na offer po dito sa Ekikaya, yung Model 5. Ayan, at ipapakita namin